Kalilag, Pangasinan! Pangarap ng pamilya ng mga Pusurubian ay natutupad dahil sa Patupat. Meron akong sweet and sticky secret na i-uncover. Ang ginagamit sa pagluluto ng patupat dito sa Pusurubio ay mismong katas ng tubo. So guys, ang nakikita nyong ginagawa ko ngayon ay tinatanggalan ko ng bula. Ito nga pinapakuluan na katas ng tubo. And hihintayin lang natin siyang umalsa at maya-maya isasabit na natin yung patupat at iluluto natin siya for 2 hours. Hinanak ko pa po to sa nanay ko. Kaya bata pa po kami. Talagang ito na po yung negosyo nila. Tinayo po itong darapilan na to, 1990. Ano tipo, itong business po na patupat, parang ano din po yan. Minsan matumal, kung minsan malakas. Pero ito pong patupat namin dumadayo po sa mga ibang bansa. Madalas po na may nag-o-order sa amin na patupat pinadala nila sa ibang bansa. Kaya na-export din talaga. Kasi ako po, bali may 3 akong sinusuplayan dyan sa bayan. May pesto-pesto sila. Kaya ang mostly na pag konti lang ang order, kalahating kaban 25 kilos a day. Sa 25 kilos, 500 standard na po yun na tubo. Income namin na nagpapatupat. Babawas na natin yung sa malagkit, sa dahon, yung mga pinupahan ko rin mag-aasikaso. Itong kasi, itong kabuhayan ko na to na patupat, sabihin nyo na lang yung bahay ko, kasi sarili ko na kasi itong itong darapin. Kumikita po ako dito, yung mga ibang farmers na pumupunta, nag-uupahan sila dito sa pitpitan ko. Kada pares ng patupat ay nagkakahalaga ng 50 pesos at kumikita sila ng more or less 500 pesos per day. This sweet treat is more than just a culinary masterpiece. It serves as a living testament rooted in the rich culture and traditions of this beautiful town. Kalilag, Pangasinan!